Hello mga lalabs, ito na naman ang inyong ating Shemka PhilThai. Ayan, so yung anak ko po, challenge niya po ako si Shemka TV. Ayan, si Shemka TV. Challenge niya ako kasi sabi niya, Mama, gawin mo yung makeup twist. Sabi niya. Sabi ko, Nak, sabi ko, wala ako masyadong makeup sa bahay. Sabi ko, yung mga makeup doon, hiniram ko lang sa kapitbahay. Sabi ko sa kanya, ang sabi niya kung anong meron lang doon, yun lang ang ilagay mo, sabi niya. So, itatry natin yung pa-challenge ng aking anak na si Shemka TV. Ayan, pag hindi pa po kayo nakasubscribe sa kanyang channel, please don't forget to subscribe sa channel niya. Marami po kayo makikita doon, mga makeup, mga OOTD na on haul niya, yung mga try-on niya. Ayan, so maganda po yung channel niya. So, subscribe to her channel, and wag nyo rin po akong kalimutan sanang i-subscribe pag hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko. Paki-click na rin po ng bell button para updated po kayo sa aking susunod na mga videos, and paki-like and share na rin po mga lalabs. Ayan, thank you so much. So, meron po tayong ano dito, pagpipilian. Ito po yung sa makeup, ito naman po yung sa ilalagay sa ating pagmumuka. Ayan, sana mag-success yung ating mabubunot. So, let's get started. Kinakabahan ako mga loves. Baka kasi kung anong mambunot ko dito eh. So, let's get started tayo. So ngayon mga lalabs, magbubunot tayo ng ilalagay natin. So bunot tayo ng isa. Ayan, contour. Ayan. Contour. Saan natin ilalagay ang ating contour? Lagay natin ang contour sa eyelashes. Eyelashes, di ba ito? Ito yung eyelashes. Lalagay natin ang contour sa eyelashes. Bakit ko binabalik? So, ito yung contour natin. Anak ng kuting to, contour. Ilalagay sa eyelashes. So, gagamit tayo ng brush. Lagay natin sa eyelashes natin. So, basain natin ng konti para kumapit yung contour sa eyelashes. Contour sa eyelashes. Ayan, so, brush natin siya. Dalagay natin sa eyelashes. Hindi siya dumikit. Hindi siya. Kabayin ko. Hindi siya carry bells. Yung contour ilalagay sa eyelashes. So, okay na yan. Kasi ayaw niyang dumikit. So, hindi nag-success yung contour natin sa eyelashes. Bunot tayo ulit. Lipstick. Hala, saan natin ilalagay ang lipstick? Anak ng nanay ko. Anak ng nanay ko, saan natin ilalagay ang lipstick? Saan? Sa eyes. Sa mata. So, hanap tayo ng lipstick na ilalagay natin sa ating mata. So, ang gagamitin nating lipstick ay pink. Ayan. So, kukunti na yung pink natin. So, gagamit na lang ako ng kamay. Ano ba itong pinagagawa mo sa akin na ako? Ano ba itong pinagagawa sa akin ng aking anak? Ayan. So, okay na yan. Okay na yan. Carry bells na yan. So,
Okay na yung ating. So, bubunot tayo ulit. Kinakabahan ako mga lalabs. Baka ano mailagay ko sa ano ko. So, bunot ulit tayo. Ito, mascara. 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 Saan ko kayo lalagay ang mascara? Ng kuti. Ano ba yan? Mga lalabs, sa face. Anak ng nanay ko sa face talaga. Di mangingitim yung mukha ko. Kinakabahan talaga. Ano ko yung itsura ko nito? Saan na yung mascara ko? So, ito po yung gagamitin nating mascara. Avon. Avon siya. Ayan. Anak ng nanay ko. Ayan. Mascara. Lalagay sa face. Hala. Matatanggal kaya to? Hala, baka hindi na matanggal. So, spread natin siya ng ating kamay. Ala! Ala, nangyari. So, ano natin siya ng wet ones. Para, ano, ala, ayaw niya. Ayaw niyang mag-ano. Ayaw niyang umadjust. Ayaw niya. Ano natin ng wet ones, kaluka. Ulitin. Hala, ano siya. Buti natatanggal. Ulitin natin kasi masyado siyang ano. Ganin. Anin ko ng kamay siguro. Ayan. Ayan, ganun lang pala. Anuhin ng kamay. Ayan. Para mamasa-masa. Lagyan natin siya ng basa para bumasa. Ayan. Kailangan siyang basain. Ayan. So, ganyan. Lagay natin sa ating face. Tsura ko. So, okay na yan. Wala nang laman yung mascara natin. Ala, ang ano, ang lagkit sa mukha. Naka, ano ba ito pinagagawa mo? So, bubunot ulit tayo. Ang bayan ng mga nabubunot ko. Uy. Eyebrow. So, wala tayong eyebrow. Gagamit, ay, meron pala tayong eyebrow. Kulay brown saka ano. Eyebrow. Tsura ko. Meron na sa cheeks. Sa face pala. Ay, sa cheeks dito, di ba? Sa cheeks dito. Sa face pala yung mascara. So, face ito. Ito, di ba, face buong muka. Dito ko lang siya nilagay. So, maglalagay ulit tayo ng mascara dito. Ayun, tama na yan. So, sa cheeks na lang. Sa cheeks. Ano ba yun? Eyebrow. So, ito. Ano ba yan? Ano ba yung tsura ko nito? So, eyebrow. Maglalagay tayo sa cheeks. Eyebrow sa cheeks. O, yan. Pwede na yan. Alang, lagkit na ng mukha ko.
So, bunot ulit tayo. May dalawa pa. Dalawa pa ba to? Dalawa pa. Bunot pa tayo isa. Eyeliner. Eyeliner. Ba yan? Eyeliner. Saan na naman to? Sa mata. Oh, sa mata. Mata nakasulat. Mata. Eyeliner sa mata. So, lalagay tayo eyeliner sa mata. Gagamit tayo salamin. Hindi ko makita eh. So, okay na yan. Mabilis ang ano to, trabaho. Ano ba itong mukha ko, mga lalabs? So, yung last, kunin na natin yung last na bubunutin natin ay blush on. So, ang lalagay natin sa ating blush on ay sa lips. So, asan ang ating blush on? Wala. So, yung blush on natin, ito na lang gagamitin ko. Ano bang magandang blush on? Ito blush on, pero stick siya. Ito na lang gamitin natin na blush on. Stick, pero siya. Ayan, so blush stick siya. Shimmer blush stick. Ayan. So, ito na gagamitin natin para sa ating lips. So, this is the final look na tayo. Tsura ko. Ayan mga lalabs, ito na po yung ating tsura. Ayan, tignan nyo yung ano ko, mga lalabs, oh. Yung face ko, maano siya, matigas siya sa face. Para siyang dugyot. Biro mo naman, mascara ilagay mo sa mukha mo. So, ayan, mga lalabs, dyan na naman po nagtatapos ang ating challenge for today. Ayan, thank you, Shemka TV, ang aking Junakis na maganda. Ayan, manang-mana sa mami. Ayan, walang kukontra. Ayan, manang-mana sa kanyang ina. Ayan, thank you sa pa-challenge snack. Ayan, and sana nabigyan ko ng hustisya yung pa-challenge mo sa akin. Ayan, tignan mo yung mukha ni mama, oh. Ganda na ba ni mama? Maganda na ba, mga lalabs? Ayan, mga lalabs, kita-kita ulit tayo sa aking next vlog. Ayan, huwag niyo po sana akong kalimutang i-like, share, and subscribe to my channel. Ayan, so bye-bye ulit mga lalabs. I love you.